Hi guys, welcome back to Teacher Rodtech. At pag-uusapan natin ngayon yung mga services at mga platforms na sa tingin natin ay pwede natin pagpilian para mag-upload ng ating mga video lessons na ginawa para sa ating mga students. Na kung kayo ay gumagamit ng blended learning, halimbawa meron kayong printed module na binibigay sa inyong mga students, and then may supplementary material kayo tulad na lamang ng video presentation o kaya mga video lessons na sinusend sa internet para ma-view din nila, and kung anong inyong preference, kung ito ba ay kanilang i-view o panonoorin while they are online or offline kapag wala silang internet sa kanilang mga lugar. There are many different platforms o kaya naman yung mga paraan para ma-serve natin yung ating mga video lessons to our students. So doon muna tayo sa unang choice. If ang inyong estudyante ay nakatira sa isang lugar na medyo hindi talaga ganun ka-stable yung internet, and your intention for your video lesson is to be downloaded at ma-view ng offline, well, the best solution for you would be using yung ating cloud storage services such as Google Drive o kaya Microsoft OneDrive. That way, pwedeng pumunta yung ating mga students sa lugar kung saan mayroong internet at makakapag-download sila doon ng inyong mga lessons, and then pwede nila itong isave sa kanilang device o kaya sa kanilang flash drive, and then pwede nilang panoorin sa kanilang mga bahay kung walang internet sa kanila. The good thing about this method is nakukuha din nila yung the best quality o resolution ng video output mo. This is due to the fact na kapag nag-upload tayo ng ating mga videos sa mga video sharing na website, oftentimes tulad na lamang ng YouTube at saka ng Facebook, kinocompress nila o binabago nila or tinatranscode nila yung ating video para masuit yung capability ng device at ng internet connection ng individual na manonood o magpo-consume ng iyong content. Pag sa cloud storage natin siya in-upload, that means kung ano yung resolution, kung ano yung bitrate, ano yung quality noong ating video, nung in-upload natin yun din na matatanggap nila kapag dinownload nila yung file. Now, kung meron namang internet connection yung ating mga students sa kanilang mga bahay o kaya naman ay sa kanilang locality at pwede silang makagamit ng mga third-party websites, there are many options na pwede natin pagpilian. The process na I've seen na ginagawa ng iba is dahil meron kayong private na group chat or GC with your students o kaya ng inyong class, doon na rin ina-upload ng mga teachers yung mga video lessons nila. So anytime na mag-check ng messenger yung ating student, makikita nila na nag-upload ka doon ng video. Ang drawback lang natin dito is merong limit yung Facebook Messenger para sa size ng video na pwede mo lang i-upload sa chat. I think 25 megabytes lang yung maximum na file size ng ating video na pwedeng i-upload. So that would rule out yung mga full length na video lessons natin, yung buong topic. Second option natin is uploading our video sa Facebook. That way hindi tayo nalilimitahan doon sa file size ng ating video lesson. Now, ang disadvantage ng Facebook is that since social media platform siya, pag nag-upload tayo ng ating video, napopost ito doon sa NEWSFEED ng ating mga students, which is tatabunan agad ng mga post din ng iba pang mga tao na pina-follow ng ating mga students. Para ma-ensure na mapanood ng ating mga students yung ating lessons, dapat friend nila tayo, and also they have to go to our personal profile para makita nila yung mga list ng mga videos na in-upload natin para sa kanila. Ang third option natin is YouTube. So wala tayong magiging problema sa pag-upload ng ating video lesson, kaya naman ito kahaba, and nandun din yung added benefit ng transcoding ng YouTube platform. So pag medyo mabilis yung internet connection ng ating mga students, they have the option na panoorin yung higher quality ng video, or kapag mabagal yung internet sa kanila, pwede naman nilang i-adjust o i-set
yung pag-view ng mas mababang quality para hindi naglalag yung kanilang panonood. Ang disadvantage lang ng YouTube is, well, that is in my experience, hindi gaano popular yung pag-view ng mga videos sa YouTube, since ang ating mga students talaga mostly ay nasa Facebook o kaya naman nasa TikTok. So nandun din yung disadvantage ng pag-switch ng mga bata from one platform to another para ma-view yung mga video lessons natin, which is inconvenient para sa iba. So those are the options na pwede natin pagpilian sa ating pag-serve ng ating mga video lessons sa ating mga students. And for more teacher tips, click on the playlist na lalabas dito sa kaliwa. And if you found this video useful, please click on the like button below, subscribe to our channel, and don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated kung kailan tayo maglalabas ng ating mga bagong videos. And I'll see you in the next one.